nanalo. So, nakakaganda yun, nakakadagdag points sa ganda na akin. It's December, so because of the lockdown, di tayo nakalabas. But we're making up for the summer that we never had. Tayo for you, punta kayo dito and make sure lang na yung slippers nyo ay matibay para hindi kayo masiraan. Kagaya ni wala. Na hindi siya nakakarating. So, from 5, naging 2 na lang kami. So, we are the survivors. Yeah, we conquered. Doon nila lang namin nakakonquer guys. Yung punta doon. Yung mag-swimming doon. So, hindi namin kaya yun. So, kung matapang kayo, pwede nyo gawin yun. Yeah, so, right now, enjoy lang namin itong beach and I'll be back. Bye! Hello guys, so we're here at Cabongaoan and we're going to the death pool, and what you can see right now is yung mga madadaanan natin, because I would like to give you a brief na heads up, yeah, kung ano nga ba yung makikita nyo dito, and then kung ano yung mga kailangan yung daanan para makapunta dito sa death pool. So yan, so I don't know how they coined that term death pool. It's because siguro it's dangerous. Now I'm with my friends. Kasama ko sila, ando sila sa harapan. God. So kailangan mong maging maingat sa bawat tapak mo dito, kasi pag nagkamali ka, Diyos ko, patay ka dito. Pasensya na guys kung medyo magulo ang ating video, kasi kailangan nating mag-concentrate sa dadaanan. Wait lang, saan ako lulusot? Ay na. Doon na sila. So, pupuntahan pa natin yan para makapunta tayo doon na part. So, ganyan kalayo yung ating dadaanan. And guys, so nakakalahati na tayo papuntang death pool. Hindi siya basta-bastang madaling akyatin. So ang hirap niyang akyatin talaga. Pataas, pababatas ang mga bato tatalim, kaya talagang kailangan mo mag-ingat unless you're dead. Death pool. May dinaanan tayo ngayon pero akala natin tapos na, hindi pa pala. Pagkapunta namin doon sa taas, worth it naman yung view na makikita mo. Tara, lakarin natin. So sa wakas, finally na dating din natin ang death pool. Kung nakikita nyo guys, ang lakas ng alon. So nakakaganda yun, nakakadagdag points sa ganda na akin. And I don't know exactly kung kano kadali for just food yan, pero for your own safety, take at your own risk. Tayo. So approve siya guys, approve. I recommend this place. I recommend Cabongaoan Beach for your summer getaway for next year. So now, it's December, so because of the lockdown, di tayo nakalabas, but we're making up for the summer that we never had. Tayo for you, punta kayo dito and make sure lang na yung slippers nyo ay matibay para hindi kayo masiraan. Kagaya ni wala. Na hindi siya nakakarating. So, from 5, naging 2 na lang kami. So, we are the survivors. Survivors ba?
Yeah, we conquer. Doon nila lang namin nakakonquer guys yung pool na doon. Yung mag-swimming doon. So hindi namin kaya yun. So kung matapang kayo, pwede nyo gawin yun. Yeah, so right now, enjoy lang namin itong beach and I'll be back. Bye! Napaka-fulfilling niya nang nakalabas ulit. And I don't know kung ano yung magiging consequences nito after. But then, we're very careful of doon sa mga galaw namin. Like yung mga nakakasalubong namin. If you can see, guys, medyo madami din yung tao dito. And hindi rin namin ina-expect na ganun kadami yung tao. Kasi nga, most of us are takot sa sakit na COVID. Pero most of them or talagang lahat sila ay taga Pangasinan kasi hindi inaalaw and hindi pa rin naman open ang borders ng Pangasinan sa mga ibang provinces. Dream come true kasi it's been 10 months na hindi tayo nakagala guys. So it's fulfilling na nakarating tayo ngayon. Though mahaba-haba yung binahe namin kasi ginabi kami, hindi namin talaga ma-recognize yung mga daan. Walang mga street lights, sobrang dilim at ang hirap dumaan doon. So, inabot kami ng 5 hours. So, biruin mo from Rosales to Burgos, dapat 3 hours lang. Kasi yun yung talagang sabi din ng mga friends ko na 3 hours lang. But then, sa amin umabot kami guys ng 5 hours. So, if I were you, kung pupunta man kayo dito, kailangan maaga-aga kayo. Kung gusto nyo na habulin yung sunset, siguro by 1 o'clock nakaalis na kayo. Kung manggagaling naman kayo sa Manila, so you need to be early than 1 p.m. So siguro babiyahe kayo ng 6 in the morning from Manila going here. Parang siguro sabihin na natin na 6 hours and additional 1 hour kung hindi nyo kabisado yung daan. So kung Pangasinan area lang kayo dito, you can come anytime kasi open na yung tourism for Pangasinan residents only. I'll be back. I-enjoy lang namin itong moment na to kasi matatapos yung taon na at least, di ba, meron naman tayong source of happiness. Yan guys, shout out nga pala sa Talpakeros, magpipinsang Talpakeros. Hi! And also sa aking estudyante na si Ada Galamgam. Thank you for always supporting my vlog. Dito kami nag-stay ngayon sa Ruben Hood. Very affordable nitong napili naming accommodation for this trip. Nag-rent kami ng cottage. Kung nakikita nyo dyan, yun. For only 600. So, napaka-spacious din naman ng cottage. It can fit siguro mga 5 to 6 persons. And also, nag-set up din kami ng tent beside the cottage. Free lang yung pag-set up ng tent. So, very affordable ng trip natin papunta dito. As you can see yung background natin, hindi naman na kayo malulugi kasi maganda yung ating background. Beachfront itong Ruben Hood. Napakaganda, napaka-aliwalas at napaka-peaceful. So if you want to rest, if you want to enjoy your day, come and visit Ruben Hood. So I highly recommend this place guys. Yon, thank you for watching my video and I hope to see you again. So bago magtapos ang taon, please nakapag-vlog tayo.